Hello guys, update tayo sa ano, top trending stocks. Yan, and syempre ayunahin natin si MPI. Okay, so unahin natin to. Okay, ano ba meron kay MPI? So right now nag-rally ano. Silipin natin sa daily chart. Okay, 4 consecutive green candlestick. Tapos, meron tayo ditong isang gap up. Okay. And right now, yung target natin dito kay MPI, ito. 4.29 yung ano dito, guys. Resistance. Okay. Tapos, overbought na. Medyo ingat lang, ano. Sa Tuesday, tingnan natin kung ano mangyayari. And I think mag-add tayo siguro, no? Okay, para maiba naman yung setup natin. Stock RSI. Okay, ayan. And sa stock natin dito is overbought na rin eh. Okay. So much better kasi kung siya ay nasa baba, ano? Okay, parehas si RSI sa si stock RSI is nasa baba. Ayan. Tapos meron tayo pala rito ano, gap up. Okay. So sorry, di ko napansin, ito pala yung price. Ayan. And syempre target natin dyan, di ko nakita. Ito guys yung target natin. 4.55. Ayan. Pero tingnan natin, maybe pwede na tong mag-pullback eh. Since dalawang ano na, no, tapos overbought na nga dito guys. Ayan, for MPI ito, no? Ingat lang. Ayan. Then, you support, ayan sa 4.29. Or kung mapifield nga si, ano, si gap up dito yan. 4.27. Save APX. Check natin sa APX. Let's check this one. So, dito naman, okay, malapit nang ma-hit yung target natin, ano? 3.08 yung sinabi natin before. Based sa ating pattern. Inverse head and shoulder pattern. Ayan. So, sinukat lang natin yung height ng head sa pattern natin. Ayan. And yung support 2.81 and yung target nga dito. So at least 3.03 ano kasi may trend line tayo dito sa diagonal eh, di ba? Ayan, sinabi na natin yan before. Tapos sa mga indicators natin, okay. Over, ano dito, no? Overbought. Okay, possible, ano to? Lower high na nga to, guys. Lower highs. Tapos, we have here higher high. Okay? So, possible bearish divergence, ano? Ayan. So, let's see. Ayan, kasi dito, okay, so still possible pa naman ito na mag-rally kasi ano eh, nanggaling sa oversold si stock eh, diba? Ayan. So, tingnan natin kung mag-extend. Pero possible pa itong mag-extend, guys. And silipin natin sa lower time frame. Okay, so pwede pa nga ito. Pwede pa. Ayan, pa-enter pa lang dito sa 2-hour chart. Eh. Ayan, so pwede pa to. 3.08 kasi yung sagad eh, diba? Dun sa may target natin. PXP next. For PXP naman, okay, balik tayo dito sa daily chart. Okay, sa daily chart, ayan, kasi resistance na to, no? 6.37. Tapos binuhusan yung support natin dyan, ito sa may 6.04. Okay. And tignan natin. Ayan. So, sa ano kasi natin, stock RSI overbought na siya. Ayan. Pero dito, ano pa, pwede pa mag-rally, ano? So, yun nga lang kung titignan natin. Ayun, no? So, medyo rejected na kasi rito, guys. Since malapit lang kasi sa may resistance. Ayan. Okay. Let's see. Ayan, tas dito, divergence na rin. So, may stock natin. Lower high, tas higher high dito. Ayan. Okay. 6.04 yung support for PXP. Next natin, East-West. Check natin tong si East-West. Medyo matagal na rin tong hindi naging trend. At napakadalang kung mag-trending man, ano. Okay. Much better kung dito muna tayo sa weekly chart, ano, kay East-West, kasi medyo matagal na natin ito hindi na-cover. Support. Okay, so silipin muna natin yung mga possible, ano, dito, resistance. Yung possible dito, 7.67, ano. Okay, so pwede dyan, taas yung support natin. 6.96, pwede na rito. Diyan. 6.95. Okay, mukha siyang ano, no? Head and shoulder na parang cup and handle. Ayan, tapos baba tayo dito sa daily chart. So, sa daily chart, we have here low tas higher low. Impossible, yung neckline natin nandito yan. 7.67. Kung titignan natin dito sa daily chart, may gap up siya rito. May gap up, meaning pwedeng balikan yun. Okay. So, 200. So, siya ay retest, tapos medyo nakarecover na, no? Ayan, so medyo goods tong si East-West. Bakit kasi? Nasa taas na ni 200. Ayan. So, yun nga lang dito is, ano na eh. Pa-overbought na siya eh. Ayan. Pero sa stock, overbought na siya. Ayan. So, tignan natin kung ano pa itong, may hit pa itong si 7.67. Kasi dito sa daily chart, may resistance na dito eh. Ayan na dito, guys. 7.5. Okay. So, since sa stock is overbought na, tingnan natin kung mag-pullback muna ng konti. Then, possible magkaroon ng bounce since hindi pa naman dito overbought sa, ano natin, sa RSI. Ayan. So, yun yung possible play for East-West, no? Next. East-West, tapos AGI. Okay, trending din sa AGI ngayon. Medyo matagal na rin natin ito, hindi nako-cover, guys. Oh, breakout. Okay, for this one, breakout to. Ayan, silipin natin sa weekly. Okay, sa weekly, guys, kung titignan natin, successful siya. And kasi ito yung neckline natin, eh, diba? 13.18. Strong resistance to for AGI, guys. And breakout ngayon. So, maybe pwede pa tayo mag-rally or much better, mag-wait muna tayo, mag-pullback rito, no? Ayan, sa may 13.18. Kasi magiging support na to, eh. Ayan. So, tingnan natin. Let's see. And sa weekly chart, ano? Pa-over, ano na to? Pa-overbought na. Halos andun na actually. Ayan. based sa weekly chart, tapos sa daily chart, overbought na rin guys. And for the meantime, so mag-add tayo dito ng resistance, possible resistance, ano. Saan pwede? I think dito pwede na eh. Ayun sa may 13.55, pero tayo ay nasa 13.8. So meaning mag-add pa tayo, magiging support na lang yan. 13.8. So pinakamalapit dito, eto guys, 13.99, or pwede natin sabihin sa 14, no, 14. Ayan, pwede ron guys, 14. Okay, ayan o. And possible yung ano natin dito, no, support, eto si 13.55. ayan, so pwede mag ano dito, mag extend hanggang sa 14. Since overbought naman eh. Di ba? For our chart, to same lang. Ayan, so pwedeng gumalaw-galaw dyan, ano? Sa range. Eto sa range na to. Ayan, sa 14 hanggang dito sa 13.55. Okay, pwedeng maglaro dyan sa AGI. Tapos last, eto. DMC. DMC. Okay, tapos punta tayo sa daily chart. Siyempre, silipin muna natin dito, ano? Okay, pullback. Pullback, guys. Okay. If I remember, parang na, ano natin to eh. Natakalan natin to before eh. Since meron tayong trend line dito, pwedeng balikan yan. 9.81 hanggang dito, as low as 9.35. Okay, para ma-hit lang tong si trend line natin sa diagonal. And kasi support na to sa diagonal since 2020 yan. Okay, from here noong August 2020 tas hanggang dito. So nag-peak siya ilang percent yan? 270%. O, diba? Solid. Ayan, tapos ngayon is medyo na-reject nga dito sa 13. Tapos pullback. Ayan, so sell off ng konti. Okay, for the meantime, mag-establish na support dito. And going back sa daily chart, since meron tayo ditong gap down, so pagka nag-bounce to, pwedeng ma-fill dyan, ano? 200 day. Okay, so for the meantime, okay, pangalawang beses na to, ano, twice na siyang nasa baba ni 200. Ito yung isa, noong 2022. One, tas ito yung pangalawa. Okay, tignan natin kung makaka-recover, ano. Ayan. Ayan, kasi si 200 naman kasi pwede natin itong gawin as a confluence. Ayan, sa mga trend lines natin and supports. Ayan. Pero not exactly, ano, na dapat mag-hold dun. Since, kumbaga, pang filter out lang din natin si 200. Ayan. So, for the meantime, yan muna. Tapos, oversold na parehas eh. Pero, since nasa daily chart tayo, still pwede pa mag, ano yan, kumbaga mag-extend. Oversold sa RSI, saka sa stochastic. RSI, yun, ah. Ayun, ah. Same din sa 4-hour chart. And even dito sa 2-hour chart. Sa 2-hour chart, lower low dito, ano. Tapos, okay, parang divergence na kasi to. Ayun, ah. Higher low dito. Ayan, pero tignan pa rin natin kasi pwede pa rin naman itong malaglag dito, eh. Doon sa may sinabi nating support. And I think tapos na po tayo, and maraming salamat po sa pakikinig. See you po sa next video. Bye-bye.